Guys, zero na natin yung odometer.
capacity of shuttle 755. So guys, 51.8 kilometers. Ito po yung simbahan nila. Time check. Nandito na tayo sa Dumaguete. Ang time 8:45. Yan si ma'am. So nagpagas tayo dito sa Shell Dumaguete. So mga ka-wonder, nag full tank tayo dito. Ang nabayaran natin 1,373. Ayan. Full tank na tayo from Bayawan 102 kilometers. Pwede pa nag-change yung range. So go na tayo, go.